patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masasirang tema, lengguwahe, karahasan, horror na hindi angkop sa mga bata. May sundo. Sila ang kailangan ni kamatayan. Sila kukuha sa akin at magkakapit sa kabilang buhay. Ikaw, sino ang sundo mo? Magmula nung nagising ako sa pagtakomatos, nakakakita na ako ng mga kaluluwa. Pero ngayon, kinakambala na nila ako. Let's go! Let's go! Naniniwala sa iyo. Ako ang Diyos mo. Balik na naman sa kamagpaitan.
kayo. Salamat.